Magandang umaga sa lahat para sa ating module 14 ang ESP 9 personal na pahayag ng mission sa buhay so ano palagay mo ano ang iyong personal na pahayag sa buhay so bawat tao may kanya kanyang personal na pahayag sa buhay o mission sa buhay so bakit ka isinilang anong purpose mo sa mundo ano ang iyong mission sa buhay mo so ayon na rito ang personal pahayag na misyon sa buhay, alam mo ba ang direksyon na tinatahak mo sa buhay? So, halimbawa, may apat yung direksyon. No? North, East, West, South. No? So, saan ka dyan? So, naitatanong mo ba sa sarili kung saan ka patungo? Tingnan mo ang larawan sa kaliwa. So, sa iyong palagay, alam mo ba ang taong iyan, ang tamang direksyon na kanyang tatahakin? Yung sinabi ko kanina na North, East, West, South. Paano kaya akong siya ay magkamali at maligaw na hinaayos niyang puntahan? Ano kaya ang maaaring mangyari sa kanya? Ano kayang ang maaaring niyang hantungan? So, mahalagang masigurado ang ng tao ang landas na kanyang tinatahak. Ito ang susi na makatulong sa kanya upang makamit ang kanyang malayunin sa buhay. Balikan natin ang iyong napag-aralan noong nasa baitang 7 ka pa. Tinalakay ninyo ang tungkol sa tamang pagpasya. Ito ay mahalaga sa pagkaroon ng makabuluhang buhay at ganap na pagkatao. So kaya sa tuwing magkapasya, kinakailangan pag-isipan ito ng makailang ulit upang maging sigurado at hindi maligaw. Ito ay dapat na makabuti sarili sa kapwa at sa lipunan. So sa pagkapasya, kailangan mo ng gabay tulad ng isang bulag. Lubos siyang nahihirapan sa paglalakad kung walang tungkod na gagabay sa kanya. Ito ang nagsilbing kasangkapan niya upang makarating niya ang kanyang nais puntahan. Gayon din ang tao, kailangan niya ng gabay sa pagpasya upang hindi siya magkamali. Nang sa gayon, nagkakaroon siya ng tamang direksyon sa paggamit ng layunin niya sa buhay. Bakit nga ba mahalaga ang pagkakaroon direksyon ang buhay ng tao? Una, sa iyong paglalakbay sa buhay mo ngayon, nasa critical na yugto ka ng buhay, so lalo na grade 9 ka no? So, 15 years old, sabihin natin, o oh, 14 to 15. So, kritikal ang buhay yan. Bakit? Ayon rito. Ano man ang piliin mong tatahakin ay makakaapikto sa iyong buhay? Hmm. Sa hinaharap, kung kaya't mahalagang maging mapanuri at sigurado sa iyong gagawain sa mga pagpasyah. Halimbawa, pagpiliin ka, uyab o pag-aaral, so ikaw na yun magkasagot niyan. Ikalawa, kung hindi ka magapa ngayon para sa iyong kinabukasan, gagawin ito ba para sa iyo? So, sinong gagawin niya para sa iyo? Halimbawa, ng iyong magulang, kaibigan o media. Kung kaya't dapat na maging malinaw sa iyo ang iyong tunguhin dahil kung hindi, susundin mo lamang ang mga dinidikta sa iyo, mga bagay na iyong gagawain. So, tunay na mahalaga ang pagkaroon ng malinaw na tunguhin sa buhay. Marahil tinatanong mo ngayon iyong sarili sa ngayon kung paano mo ito gagawin o simulan. Alam ko na pamilyar ka dito dahil nagtalakay na ito sa iyong guro sa ikapat na bahagi ng iyong module nung nasa grade 7 ka pa. Naalala mo ba ang tawag rito? Ito ay ang personal pahayag na mission sa buhay o personal mission statement. Ano nga ba ang kahulugan ng personal pahayag na mission sa buhay? Ito ay katulad ng isang personal credo o isang moto na nagsalaysay kung paano mo ninyanais na dumaloy ang iyong buhay ito ay magiging batayan mo sa iyong gagawain na napagupas siya sa araw-araw. Isang magandang paraan ito upang higit mo makilala ang iyong sarili at kung saan at patungo. Nagsisilbi ito ang simula na matatag na pundasyon sa pagkaroon mo ng sariling kamalayan at mataas na pagpahalaga sa iyong mga layunin sa buhay. Hindi madali ang pagkikla, paglikha nito dahil lang kailangan ito ng panahon, inspirasyon at pagbalik tanaw. Ayon kay Stephen Covey sa kanyang aklat na 7, habits of highly effective people begin with the end in mind. Narapat na ngayon pa lamang ay malinaw na sa iyong isip na isang malaking larawan kung ano ang nais mong mangyari sa iyong buhay. Mahalagang kilalanin mong mabuti ang iyong sarili kasi ang sarili natin ang nagiging kalaban natin minsan. Hindi lang minsan lagi, sarili natin ating kalaban. Kaya kilalanin muna natin ang ating sarili. So ano bang gusto natin? No? At suriin mo ang iyong katangian pagpapahalaga at layunin. Mag-isip ng nais mong mangyari sa inaharap at magpasya sa direksyon ay iyong tatahakin sa iyong buhay. Tungo o uh, na ang bawat hakbang ay patungo sa mabuti at tamang direksyon. Ayon din kay Covey, ang pagbuo ng personal pahayag sa misyon sa buhay ay narapat na iugnay sa pag-uugali at paniniwala sa buhay. So, based din yan sa ugali mo. Kung positibo ang pananaw mo sa buhay, siyempre ang kararatnan mo is positive. Kung negatibo ka sa buhay mo, siyempre ang mo is negatibo. Kaya nga sabi ng iba, always think positive. Sa paglikha ng personal mission sa buhay, makatulong na magkaroon ka ng pansariling pagkataya o personal assessment sa iyong kasalukuyang buhay. Ang resulta nito ay mayiging kapakipakinabang sa iyong mapanagutang pasya at kilos. Narito ang mga dapat mong salang-alang sa pansariling pagkataya. Number one, suriin ang iyong ugali at katangian. Simulan mo ang paggawa ng iyong PPMB sa pamagitan ng pagkatalaan ng iyong ugali at mga katangian. Ang pangunahin mong katangian ang nagpapakilala sa iyo kung sino ka, paano ka tuhan ng mundo sa iyong ginagalawan, anong mahalaga sa iyo, at paano mo isakatuparin ang iyong pagkapasya. So, gawain itong top of the mind. Ano ang limang katangian na naglarawan sa iyo? ano ang gusto mong sabihin ng tao sa iyo so yun ang ano no oh, then number 2 tukuyin ang iyong pinapahalagahan kailangan maging maliwanag sa iyo kung saan nakabatay ang iyong mga pagpapahalaga kung saan nakatuon ang iyong lakas oras at panahon ang iyong mga pinapahalagahan ang magiging pundasyon mo sa pagbuo ng personal mission sa buhay okay so sandali lang natukoy mo na ba ang iyong pinapahalagahan sa iyong buhay so ano nga ba ito So, alamin mo yan na, itanong mo yung sa iyong sarili. Number three, tipunin ang mga impormasyon. Sa iyong mga naitalang impormasyon, laging isaisip na ang layunin ng paggawa ng personal mission sa buhay ay mayroong malaking magagawa sa kabuuan ng iyong pagkatao. Ito ang magbibigay sa iyo ng tamang direksyon sa landas na iyong tatahakin. Ang pagsulat ng PPMB ay hindi madalian o mabuo lamang sa isang oras. Ito ay kailangan mo ng pagnilayan, paglaanan ng sapat na panahon, kailangan mong ialay ang iyong buong sarili sa ginagawa nito. Sa oras na ito ay mabuo mo, ito ang mayiging sagliga ng iyong buhay. Magkakaroon ka ng pagbabago sapagkat ang lahat ng iyong gagawin o isipin ay nakabatay dito sa iyong mga isnulat o sa iyong mga plano. Sa pagbuo ng PPMB, dapat ito ay nakatuon sa kung ano ang nais mong mangyari sa mga taglay mong katangian at kung paano makakamit ang tagumpay gamit ang mga ito. Ayon kay Stephen Covey, upang makabuo na mabuti ng mabuting PPMB, magsimulang tukuin ang sentro ng kanyang buhay. Halimbawa, Diyos, o ang Diyos ang sentro ng buhay mo. Sunod, Pamilya, Kaibigan, Pamayanan. Ito ay dahil ang sentro ng buhay mo ay nagbibigay sa iyo ng seguridad, paggabay, karunungan at kapangyarihan. So, ang PPMB ay maaring mabago o mapalitan dahil patuloy na nagbabago ang tao sa konteksto ng sitwasyon na nangyari sa kanyang buhay. Ngunit, magkagayon man, ito pa rin ang magsilibing saligan sa pagtahak niya sa tamang landas ng kanyang buhay. Sabi nga ng isang kataga, all of us are creators of our own destiny. Ibig sabihin, tayo ang lilikha ng ating patutunguhan. Napakaganda, hindi ba? Kaya pag-isipan mo mabuti sapagkat ano man ang iyong hinantungan, iyan bunga ng iyong mga naging paggawa siya sa iyong buhay. Halimbawa, ang gusto mo is di ka mag-aral, kaya mag-uyab-uyab na lang, mga sawa ka na lang. So, ano kay ang kahantungan nun? Kaya huwag mong sisihin ang gobyerno o ang ginoo. Bakit ka nagihirap ngayon o someday? So, kagagawan mo yan. Life is a choice, not by chance. Pinili mo yon na buhay. So, bakit ang karamihan sa mga tao ngayon, Uh, nagihirap maaga kasi silang nag-asawa di sila nag-aral ang kanila naman sinasabi kasi walang pera pang paaral ay mayroong paraan kung gusto di ba kung gusto maraming paraan kung ayaw maraming dahilan so sa pagbuo mo ng PPMB dapat na masagot nito ang katanungan number one anong layunin ko sa buhay number two ano ano ang aking mapagpahalaga number three ano ang mga nais kong marating forcing ang mga tao na maari ko makasama at maging agapay sa aking buhay. So ayon kay Stephen Covey, nagkakaroon ng kapangyarihan na misyon natin sa buhay kung ito ay una, mayroong kaugnayan sa kalubluuban ng sarili upang mailabas ang kahulugan niya bilang isang tao. Number two, nagagamit ang naibabahagi ng tama at may kausayan bilang pagpahalaga ng kapagkabukod tangi. Number three, nagagampanan ng may balanse ang mga tungkulin sa pamilya, trabaho, pabayanan at iba pa. 4. nulat upang magsilbing inspirasyon, hindi upang ipagyabang sa iba. So kung ang isang tao ay mayroong PPMB, mas malaki ang posibilidad na magiging mapanagutan siya upang makapagbahagi sa paggamit ng kabutiang panlahat. Makakatulong ito upang makita mo ang halaga ng iyong pag iral sa mundo. So bakit nandito ka sa mundo? No? So bilang ikaw o bilang tao ay mayroong misyon na dapat gampanan sa iyong buhay. Ano man ito ay dapat mong pagnilayan at hinanda ang iyong sarili kung paano mo ito simulan at gagawain. Mula dito, kailangan maging malinaw sa iyo ang iyong pag-iral. So bakit ka narito sa mundo? O yan ang itanong mo. Anong, anong dahilan? Anong misyon mo? Ikaw ay mayroong misyon na dapat gampanan. So in English pa, what is your mission? So ano ba nga ba ang misyon? Ang misyon ay hangarin ng isang tao sa buhay na magdadala sa kanya tungo sa kaganapan. So para sa iba, ito ay pagtupad sa isang trabaho o tungkulin ng buong buhusay na may kasamang kasipagan at pagpupunyagi. Lahat ng tao ay may nakatakdang misyon sa buhay. At dahil iba-iba ang tao, iba-iba rin ang kanyang misyon. Maring isagawa ang misyon ito sa kanyang pamilya, kapwa, paaralan, simbahan, lipunan o sa trabaho o gawin na iyong ginagawa. Kung kaya't mahalaga na ngayon pa lamang ay mabuo mo na ang PPMB upang mula rito ay makita mo ang mas salamin kung saan ka patungo. So mula sa misyon ay nabubuo ang tinatawag na vocation. Ang vocation ay galing sa salitang Latin na vocation. Ibig sabihin ay calling o tawag. Ito ay malinaw na ang bawat tao ay tinatawag ng Diyos na gagampanan ang misyon na pinagkalod niya sa atin. Ito ay mahalaga sa pagpili mo ng propesyong akademik technical, vocational, sining at disenyo, at sports pagkatapos mo ng senior high school. May pagkakaiba ba ang profesyon sa misyon? Mahalaga na ito ay iyong mabatid sapagkat sa anumang profesyon na iyong tatahakin, kailangan na makita mo ang kaibahan nito at kung paano mo iugnay sa iyong buhay. Ang profesyon ay trabaho na ginagawa ng tao upang siya ay mabuhay. Yan ang profesyon. No? Halimbawa, teacher. So, nagtatrabaho para mabuhay. So, again, ang profession ay trabaho na ginagawa ng tao pang siya ay mabuhay, kagaya ng guru pulis. No? Ito ay ang resulta ng kanyang pinag-aralan o matagal na ginagawa at naging eksperto na siya dito. Ito ay maaring gusto niya o hindi, ngunit kailangan niyang gawin sapagat ito ang pinagkukunan niya ng kanyang hanap buhay o ikabubuhay. At dahil sa ikabubuhay lamang nakatuon ang kanyang pagawa, hindi siya nagkakaroon ng ganap na kasiyahan. So, ang bokasyon naman, ay katulad din ng profesyon ngunit naging mas kawili-wili rin ang kanyang paggawa sa tao para sa tao mas lalo siyang nasisihan sapagkat nagagamit niya ang kanyang mga talento at hilig sa kanyang ginagawa so hindi niya naramdaman ang pagkabagot hindi nagiging kompleto ang araw sa kanya kung hindi ito nagagawa sapagkat ito ang nakapagdudulot ng kasiyahan sa kanyang buhay so halimbawa ang pagtuturo ginawa niyang bokasyon dahil yun talaga ang gustong gusto niya o hilig so hindi siya mapapagod sa pagtuturo so ganun yun tapos halimbawa ang isa uh, ano tao ang gusto niya talaga sana maging pulis pero ang napilitan na siya maging teacher so ang iba ang nangyari so nagtuturo na lang siya para mabuhay no ganun na napilitan man lang so para sa kanya profesional lang yun no kasi nababagot man siya kaya hindi naman talaga yun ang gusto so profession ang tawag doon pero kung gustong gusto niya yung ginhilig niya talaga yon ang pagtuturo at yung talagang pangarap niya at naabot niya talaga yon hindi siya napilitan so magiging vocation ang ano vocation ang pagtuturo para sa kanya so yun ang kaibahan ng profession sa vocation ang profession uh, sweldo lang apas ang vocation uh, buong puso siya mag-serve may pira o may sweldo o wala. Mga ganon yun. So dito tunay na nagkakaroon ang tao ng tunay na panagutan sapagkat na ibabahagi niya ang kanyang sarili at kumikilo siya para sa kabutihang panat. That is a vocation. So kaya napakahalaga sa isang tao lalo sa iyong bilang kabataan na bumuo ng pipiimbing. Nakikita mo ba ang kahalagahan ito sa iyo? Ito ang nagbibigay ng direksyon sa iyong buhay upang sa pagtahak mo sa iyong mission patungo sa iyong vocasyon, ang maging malinaw na makapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Kaya talaga napakahirap kung uh, asabihin natin na ang iyong napiling profesyon o karir ay pinilit lang para sa iyo. No? Yung bang di mo talaga gusto. Kasi, trabaho ka lang ng trabaho na ang uh, after must will do na lang. Kasi di mo ang gusto. Pero kung ikaw talaga ang nangarap nun, na maabot mo yung trabaho na yan. So, besides sa sweldo ang inaapas mo, hindi lang sweldo kundi talagang trabaho ka ng trabaho na hindi ka nakakaramdam ng pagod o pagkabagot kasi vocation ang sa isip mo. So, upang ikaw ay lubos na magkabayan sa pagbuna yung PPMB na rito ang halimbawa ang ginawa ng isang guro. Bilang isang mapagmahal at matigang guro sa patuloy na naglalakbay sa buhay ng bawat araw ay nagsilbing hamon na tunay kung kaya't ang mga layunin ay kailangan na makamit at sa puso ay laging nasasambit. Una, pananalig sa Diyos ay dapat ipakita upang laging gabayan sa tuwi na, sabi ng isang guro. Number 2, patuloy na pag-aaral ay kailangan upang higit na maging kapaki-pakinabang. 3, pagtulong sa mag-aaral sa problema ang kanilang pinagdaraanan ay maging susi upang sila ay mapangiti. 4. Pagiging tapat sa tungkulin ang hain na sa bawat araw ay dapat gagawain. Ayon kay Ginang Rivera, isang guro. So, talagang vocation para sa kanya ang pagtuturo. Love na love niya ang pagtuturo kasi mula pagkabata hanggang siguro sa kanyang ano no uh, mula uh, elementary until college uh, pagtuturo talaga o teacher ang pangarap niya kaya vocation 'yon pero kung napilitan nang siya siguro na naging teacher siya baka wala sa kanyang puso't isipan ang pagtuturo na no? napilitan lang sweldo nilang inapas niya so sa paggawa niya o nito isa lang alang ang kriteriyang smart ibig sabihin ng smart is specific, measurable, attainable, relevant, time-bound. Ito ay mahalaga upang maging konkreto sa iyong katatahakin sa iyong buhay. Ano ba ang tiyak o specific? So kailangan itong na magnilay upang makita mo ang iyong tatahakin upang makatulong sa iyo sa pagbabago ng iyong nais. Kailangan mong siguraduhin ang iyong gagawin. Sinasabing tiyak o specific. Sunod, nasusukat or measurable. Nasusukat mo ba ang iyong kakayahan? Kailangan na ang isulat mo sa MPPMB ay kaya mong gawain at isa katuparan. Sunod is, naaabot or attainable. Tanungin mo ang iyong sarili, makatotohanan ba ang aking PPMB? Kaya ko bang abutin o gawin ito? Mapanghamon ba ito? Hamba, gusto ko maging nurse. So, kaya mo kaya yon? Gusto ko maging doktor. Kaya mo kaya ng isip ng pera o bulsa mo? Kaya ba ng magulang nyo? So, attainable dapat. So, sunod, angkop o relevant. Angkop ba ito para makatugon sa pangailangan ng iyong kapwa? Isa ito sa kinakailangan mong tingnan sa at suriin. Dito ay kailangan ituon mong isip na ang buhay ay kailangan na ibahagi sa iba. Sunod, nasusukat ng panahon o time bound. Kailangan na may bigay ka ng isang takdang panahon o uras kung kailan mo maisa katuparan yung isinulat. Ito magsabi kong ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nagawa o hindi kailangan rin na itakda ito sa pangmatagalan o pangmadalian lamang upang mag, maging gabay mo ito sa iyong mga pagplano o pa pagpasyang gagawain. Kung ang isang barkong naglalayag sa dagat, sa gabi at sa panahon ng bagyo ay makaranas ng kawalan direksyon, ano kaya ang gagabay dito upang maiwasan ang pagpaligaw na daan at malayo sa kapahamakan? Walang iba, siyempre, kundi ang lighthouse. Ito ay tori o gusali na kumukuha ng ilaw mula sa lampara o lenses na ginagamit bilang gabay ng na mga naglalayag na barko laban sa mga panganib pagkalubog sa dagat. May turo mo ba ito ang personal pahayag na mission sa buhay bilang iyong lighthouse? So, paano kang makasiguradong makarating ng ligtas sa iyong destinasyon? Iyong metihin at pangarap sa buhay gamit ang iyong lighthouse or yong guide. No? Dapat may guide ka o blueprint sa iyong pangarap sa buhay. Kung sa isang Kristiyano pa is Holy Bible. Kung sa Muslim pa is Quran. So yan ang iyong ano no, uh, manual o guide. I hope marami kang natutunan sa pamagitan ng aking pagpaliwanag dito sa module 14. So tungkol sa personal mission pahayag no, sa buhay. So ano ba ang personal pahayag mo sa mission mo sa buhay? So bawat isa sa atin meron tayo niyan. Dahil ito ay panibase pa rin sa ating mga Uh, kasanayan, hilig, talento, syempre pa sa iyong mga uh, ano no, yang sabihin natin kakayanan no, mithiin sa buhay. So dito na nagtatapos ang module 14. I hope na mag-aral mabuti at pakaisipin na dapat tayo ay mayroon tayong plano sa buhay para marating natin ang ating pangarap ng mabuti. So God bless at mayroon, I hope marami kayong nalaman. Mag-aaral mabuti. Yung sinabi ng ni Jose Rizal, ang kabataan ng pag-aasa ng bayan. So, sumagitan ninyo, sa pag plano ninyo, lalago ang buhay mo, ang iyong pamilya, at ang ating bansa. God bless. Hindi pa nakasubscribe, i-click lang subscribe sa baba at mag-like. I-like ang button.